nasa Bunnings Warehouse tayo ngayon. Ito po ang aming second Ito yung house. aming second house. Sa halip na pumunta po sa mga shopping center, ito po yung aming puntahan. Bunnings Warehouse. Anong bibilhin mo, Day? Ano yung bamboo Ayun. curtain. Yes. Park muna. Hanap ng parking na malapit. Bili ako ng lupa. Dapat pala Aba, inano kita itong binaba. lupa. Ay, di ayos lang. Lupa. Ano ka naman? Ilang hektarya? Para makapag-garden. Okay. Thank you, Lord, sa ulan. Yan, ito. Ayan, dito mga garden shed. Anong bibili? Ay, ito. Kids, kailangan namin ng shade sale. Walang ibang kulay, so wala kang choice. O kung gusto mo itong per meter, may iba-iba. Ayan. 36.58, 18.28. Pili ka lang kung alin. May iba-ibang kulay. Yun. Ah, dito ka sa shade cloth. Shade cloth, oh. Ayun. Yan ang Bunnings. Marami siya sa taas. Kuya ay nag-aayos ng mga paninda. Gamit, anong tawag dito sa ano na to? Lift truck. Screen fencing. Yan na yung 22 kasi mura, matibay pa. Ayan, ito pa yung ibang items dito sa Bunnings. Sa Bunnings para siyang do it yourself din kasi marami kang mahanap dito na mga materials, yung parang hardware materials. Pwede kang maggawa ng sarili ng cabinet, bibili ka lang din ng mga kailangan. So ito pa yung dito naman sa area na to ay barbecue areas, tapos mga burner outdoor kitchen. Yung mga portable shade sa mga outdoor stuff nandito. Then ang bata, garden set. timplahin na nila kung anong gusto mo, kung para saan, sila nang bahala. Wala ka na.
Wala ka nang problemahin. Pag uwi ng bahay, magpipintura ka na lang. Kompleto pati sila. Ano? Ano sabi mo? Binibisita lang namin. Second home. Binibisita lang. Binibisita lang kung ano pwede namin kunin at ilabas. Pero bago mo ilabas, kailangan mo magbayad. Garden Nepal. Pwede namang wala eh. Pwede mag-garden na walang ganito. Kasi bibili ako ng $19. Hindi na. Ito talagang pinunta namin dito. Nasaan na yung murang potting mix? Ha? Kailangan ko ng potting mix para doon. Kasi kung ma-order ka sa Ano, magpapadeliver tayo? mas mura. O di magpa-deliver na lang tayo.